Buti pa yung ibang tao na papagsilbihan mo. Ni sarili mo ang bahay, hindi mo maayos eh. Ni pagkain, wala. Pasensya ka na anak ha. Hayaan mo, bibilisan ko magluto. Sandali lang to, hintayin mo na lang. Alam mo ma, wag na. Baka mamuti lang yung mata ko. Hindi pa ako nakakakain. Sandali, bibili na lang ako ng lutong ulam dun sa karinderya sa labas. Hintayin mo ako Ma, ha. wag na nga. Ako na. Pasensya ka na talaga anak. Buisit na buhay to. Kung hindi mo sana pinalaya si Papa, hindi sana tayo ganito kagulo ngayon. Buisit! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Sandali lang. Oh, Marife, ikaw pala. Mare, sorry ha, nakaistorbo ba ako? Hindi naman Mare. Lika, pasok ka muna. Nag-almusal ka na ba? Oo, tapos na. Tatanong ko lang sana yung tungkol dun sa napag-usapan natin. Yun bang tungkol sa labahan? Sana, meron ba? Oo yung anak ko kasi busy sa trabaho. Nagpapalaundry na lang. Napakiusapan mo ba siya na baka ako na lang yung pwedeng maglaban ng damit niya? Mare, malinis naman akong gumawa eh. Oo kaso... Kaso sige na Mare. Mare kasi nakakahiya naman sa'yo. Alam mo namang magkaibigan tayo. Kailangan mo pa bang gawin ito? Oo kasi Mare, may pinag-iipunan kasi ako. Gusto mo ba pahiramin na lang kita ng pera o abutan ng tulong? Mare, yung pera mo, sa'yo yan. Mare, kaya ko. Sigurado ka ba? Oo, kaya... Sige na, yun na lang yung itulong mo sa akin. Sige, nakausap ko na rin yung anak ko. Salamat ha. Bakit ba kailangan mo ng pera, Mare? Para sana sa anak ko. Graduating na kasi siya. Gusto ko sanang paghandaan. Nag-iipon ako para sa kanya. Lalo na ngayong malapit na siyang mag-college. Ganyan talaga tayong mga ina. Mare, salamat ha. Sa wakas, umuwian na. Oo nga pero ang dami-dami namang assignment. Oo, tapos gagawa pa tayo ng essay. Alam mo namang mahina ako sa grammar. Gusto pa ni ma'am minimum of 300 words. Sinabi mo pa, napakadami naman. May naisip ka na doon sa topic? Essay tungkol daw sa taong hinahangaan mo. Someone you look up to. Oo naman, si Papa. Alam mo namang idol kong tatay ko Daddy's girl ka talaga, Aliana. Oo naman, Jenny. Mahal na mahal ko si Papa. Pero 'di ba, yung mama mo yung kasama mo sa bahay? Oo, pinalaya siya ni Papa Hindi naman lang ako inisip. Hindi naman lang ako tinanong kung ayos lang ba sa akin. Makasarili si Mama. Ano daw bang dahilan? Wala na akong pakialam. Hindi niya naman sinasabi at tingin ko, hindi ko na rin naman gusto pang malaman. Siguro, hindi niya talaga mahal si Papa. Ba't ang dilim ng bahay? Nasaan si Mama? Nagugutom na ako. Nasaan ba si Mama? Pati pagkain, wala. O anak, ang aga mo yata ngayon. Sandali lang, magluluto ako ng makakain mo ha. Ma, saan ka ba nagsisipunta? Iika-ika ka na nga maglakad, nasa galaan ka pa. Anak, hindi. Nagkakamali ka ng iniisip mo. Tumanggap lang ako ng labahin kila Ate Hilda mo. Pandagdag ipon din yun.
Buti pa yung ibang tao na papagsilbihan mo. Ni sarili mo ang bahay, hindi mo maayos eh. Ni pagkain, wala. Pasensya ka na anak ha. Hayaan mo, bibilisan ko magluto. Sandali lang to, hintayin mo na lang. Alam mo ma, wag na. Baka mamuti lang yung mata ko. Hindi pa ako nakakakain. Gutom ka na ba? Sandali, bibili na lang ako ng lutong ulam dun sa karinderya sa labas. Hintayin mo ako Ma, ha. wag na nga. Ako na. Ika-ika na nga kayo maglakad eh. Gusto mo ikaw pa yung bumili? Gutom na nga ako. Pasensya ka na talaga anak. Buisit na buhay to. Kung hindi mo sana pinalaya si Papa, hindi sana tayo ganito kagulo ngayon. Buisit! Kinakabahan ako. Jenny, huwag ka masyadong kabahan. Feeling ko talaga palakol ako sa English. Ano ka ba? Hindi yan. Ginawa naman natin yung best natin eh. Mababa kasi yung periodical exam ko. Bawi ka naman yata sa mga quizzes tsaka iba pang activities. Feeling ko talaga papagalitan ako ni Mama eh. Sila pa naman kukuha ng card natin. Ikaw, hindi ka ba kinakabahan sa mama mo? Hindi naman si Mama kukuha ng card ko eh. Sino? Papa mo? Oo. Oh, anak. Papa, buti naman nandito na kayo. Kala ko talaga hindi na kayo dadating. Pwede ba yun? Siyempre hindi. Tara na pa, punta na tayo sa classroom. Ibibigay na kasi yung card namin eh. Kailangan talaga magulang ang kukuha. Walang problema, anak. Pa, miss na miss ko na kayo. Bakit di na lang po kasi kayo bumalik sa bahay? Hindi ba nasabi sa'yo ng mama mo? Hindi naman kami masyado nagkikwentuhan ni Mama eh. Bakit pa? Hindi. Wala. Halika na. Kunin na lang natin yung card mo, ha? Ma, ito po yung card ko. Wow, ang galing talaga ng anak ko. Proud ako sa mga grades mo, anak. Salamat. Sandali lang ha, kukuha lang si mama ng ballpen para pirmahan ko na to. Hindi na kailangan, Ma. Ha? May pirma na kasi yan, Ma. Paano? Si Papa, Ma. Siya po ang pumirma. Siya po ang kumuha niyan kanina sa school. Pero anak, sana sinabi mo. Kaya ko naman pumunta sa school niyo eh. Yes! Alyana, magsa-celebrate tayo. Sasama ako sa mga classmate natin. Sasama ka ba? Siguro. Bakit siguro? Ayaw mo bang mag-enjoy? Ito, nakuha na natin toga natin. Gagraduate na tayo. Papaalam pa ako. Sige. May pantawag ka, Bes? Ito, papaalam ka sa mama mo? May pantawag pa naman ako. Ito-text ko na lang siya. Kung ganun, sinong tatawagan mo? Si Papa, itatanong ko sa kanya kung pwede niya ako samahan sa graduation ko. Pwede ba ako makihiram ng phone? Sige, ito. Salamat. Hello? Sino to? Pa, ako to. Alyana, anak. Opo, Pa. Anak, napatawag ka. Pa, gusto ko lang po sana kayong tanungin kung pwede niyo po ba akong samahan sa graduation march ko? Aba, oo naman, anak. Ayos lang ba yun sa mama mo? Bakit naman hindi pa? Ako naman po ang gagraduate hindi naman si Mama. Kung wala naman palang problema, sige, anak. Salamat, Pa. O Mare, eto na yung hinihiram mong damit. Ang ganda naman nito, Mare. Sakto yan sa'yo, Mare. Magkasing katawan naman tayo eh. Hayaan mo, Mare, ibabalik ko rin to sa'yo agad, ha? Ano ka ba? Huwag mo isipin yon. Ibalik mo kahit kailan mo gusto, ha? Maraming salamat talaga, Mare, ha? Ano ka ba? Wala yon. Sino pa bang magdadama yan? Kung hindi tayo lang ng mga single mom. Salamat talaga. Hayaan mo balang araw, makakabawi din ako sa'yo. Pero teka, bakit kailangan mo na magandang damit?
Ikaw ha? Sino yung pinagpapagandahan mo? Ay, ikaw talaga. Hilda, matanda na tayo sa ganyan. Ano ka ba? Ang ganda mo kaya. Mga hot mama pa naman tayo ah. Nakaloka ka talaga. So ano na nga? May pinapagandahan ka na ba? Hindi mo pa nasasagot ang tanong ko eh. Wala. Para saan yan? Para sa graduation ng anak ko. Ha? Sa graduation ni Aliana? Di dapat bumili tayo ng bago. Halika na. Dapat ikaw ang pinakamagandang nanay doon. Mari, okay na to. Ang ganda kaya ng damit mo. Tsaka yung igagastos ko sa pambili ng bagong damit ko, di sa anak ko na laang. Para maganda yung damit niya, panloob, sa toga, tsaka yung sapatos niya, makintab. Ma, andito na ako. Anak, kamusta? Nag-enjoy ba kayo ng mga kaklase mo? Oo naman, ma. Ay, gutom ka na ba? Nagluto ako Hinihintay kita para sabay na tayong kumain. Ma, busog na ako. Kumain kami ng mga kaklase ko. Ganoon ba? Siya, sige. Ma, ano yung damit na nakapatong sa upuan? Yan ba? Hiniram ko kay Maring Hilda. Ang ganda, anak, no? Susuotin ko sana sa pagmarcha mo sa graduation. Ma, dapat di ka na nang hiram. Bakit naman, anak? Ayaw mo nun para presentable ako sa graduation march mo. Para hindi ka naman mapahiya. Ma, si Papa ang sasama sa graduation ko. Anak, hinayaan ko na yung papa mo yung kasama mo sa school, sa field trip mo. Tagakuha ng card mo. Pero sana, anak, iragalo mo na sa akin tong graduation mo. Anak, sige na. Ma, di ba sabi mo ayaw mo ko mapahiya? Di ba nga pipilay-pilay ka rin? Gusto mo bang asar-asarin ako ng mga kaklase ko? Anak, please. Pangako, hindi kita ipapahiya. Ma, nagkausap na kami ni Papa. Umayag na siya. Sorry, Ma. Mare, napadaan ko dito sa bahay. Dinala ko lang yung bayad ko sa'yo sa pagpapalaban ng anak ko. Ganoon ba? Salamat, sakto. May bibilihin ako ngayon Anong bibilhin mo? Gusto mo samahan kita? Ay, wag na, Mare. Baka may mahalaga ka pang gagawin bukas. Bibili lang sana ako ng damit ng anak ko para sa graduation niya. Tsaka sapatos na rin kahit papaano. Parang kasama na rin niya ako sa Teka nga, tama ba yung naririnig ko? Oo Yung papa niya ang kasama niya sa graduation niya. Alam mo namang isang parent lang ang makakapasok sa loob Akala ko ba ikaw? Tsaka isa pa, Marife, ikaw ang kasama sa bahay ng bata. Dapat lang na ikaw ang kasama niya. Si Pilo yung gusto niya, Hilda Wala na yata akong magagawa doon. Hindi naman yata makatarungan yan. Hayaan na natin. Okay lang ako. Okay? Marife, alam ko hindi ka okay. Alam ko kung paano ka nagpapakakuba para maibigay mo lang ang pangangailangan ng bata. Hayaan mo na, Hilda. Ang mahalaga naman sa akin, gagraduate na yung anak ko. Bakit pa hindi mo nalang sabihin kay Aliana ang totoong dahilan kung bakit mo pinalayas yung asawa mo? Para maintindihan naman niya. Hilda, hindi niya na siguro dapat pang malaman. Kailangan, Marife. Dapat niyang malaman na sinasaktan ka ni Pilo. Anak, kanina ka pa ba dyan, anak? Ma, narinig ko yung sinabi ni Ate Hilda. Ano ibig niya sabihin? Ay, wala yun, anak. Wala yung narinig mo. Ma, totoo po ba yun, ha? Sinasaktan ka ni Papa? O another stunt na naman yun para magalit ako sa kanya? Anak, oo. Hindi. Di yun totoo. Hindi ganun si Papa. Sinasabi mo lang yan para pagtakpan yung katotohanan na hindi mo na siya mahal. Kaya mo siya pinalayas. Nagkakamali ka, anak. Mahal na mahal ko yung papa mo. Kaya nga hindi ko sinasabi sa'yo, di ba? Dahil ayaw ko magbago yung tingin mo sa kanya. At ayaw ko masaktan ka. Pag nalaman mo yun, anak. Anak, pinoprotektahan ko lang yung relasyon. Hindi! Hindi ganun si Papa.
Anak, sorry. Sorry. Kaya ko naman tiisin yung pananakit ng papa mo para maging buo lang tayo. Pero nung umuwi siya lasing na lasing, tinutukan niya ako ng kutsilyo. Anak, noon ako natakot. Naisip kita kung paano ka. Kaya pinalayas ko siya. Anak, sorry. Kung totoo yan, ba't di ka nagsabi? Bakit mo sila rin? Dahil mahal ko si Pilo. Kahit na ganoon, gusto kong pagtakpan lahat ng kahayupan niya. Patawarin mo ko, anak. Hindi ganun si Papa. Kahit kailan hindi niya ako sinaktan, kaya paano mo nasabi? Dahil nabuntis niya lang ako, anak. Simula pa lang hindi niya na talaga ako mahal. Pinakasalan niya lang ako dahil sa iyo. Kaya makinig ka sa akin, Aliana. Alam ko na mahal ka ng papa mo. At doon nagpapasalamat ako. Uy, Bes, parang namamagaya tayong mata mo. Sa puyat lang to, Jenny. Ang sabi ko parang namamaga. Hindi ko sinabing may eye bag. Halata ba? Oo, sa akin ka pa maglilihim. Anong nangyari? Alam ko na kung bakit pinalayas ni Mama si Papa. Ano raw? Walang kasalanan si Mama, Jenny. Galit na galit ako kay Mama dahil akala ko hindi niya mahal si Papa. It turns out, si Papa pala talagang may kasalanan. Ayos ka lang ba? Basta ha, andito lang ako. Jenny, nasaktan na ni Papa si Mama physically. Tapos nasaktan ko pa siya emotionally dahil sa galit ko. Nasama-sama akong anak. Ay, maayos rin yan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ipakita mo sa mama mo kung gaano mo siya kamahal. Bumawi ka sa lahat ng nagawa niya para sa'yo. Wala pa si Mama. May dala pa naman akong cake para sa kanya. Ano yun? Ba't may papel sa mesa? Mabasa nga. Anak, saglit lang si Mama. Bumili lang ako ng damit mo para sa graduation galing sa paglalabada ko. May naluto na rin akong ulam dyan. Kumain ka na lang. Ay, si Mama talaga. Kahit kailan. Si Mama na yun? Ang bilis niya naman. Sandali lang! Oh, Ma, ang bilis mo namang... Ito ba ang bahay ng mga Rodriguez? Ay, sorry po. Akala ko po kasi si Mama na... Opo, ito nga ho yan. Bakit ho? Dito ba nakatira si Marife? Ito po. Opo. Mama ko nga po yan. Bakit nasa inyo pong ID ng Mama ko? Kasi nasagasaan ang mama mo. Nahagip siya ng sasakyan. Hindi po totoo yan. Baka nagkakamali lang po kayo. Hindi pwede. Sorry ha. Tinulungan lang namin yung mama mo kaso dead on arrival na. Sorry talaga. Sabihin niyo po sa akin na hindi yun yung Mama ko. Hindi pwede. Magsisimula pa lang kami ni Mama eh. May saklay ba siya? Tungkod, pilay, may bit-bit siyang damit. Ihakap-yakap niyan yung nahagip siya. May mansa nga ng dugo eh. Pwede mo nang maklaim yung mga gamit. Sumama ka sa akin or meron bang mas matanda sa inyo? Yung Mama ko po yun. Yung Mama ko po yun. Yung pinaghirapan ni Mama sa graduation ko. Mama, hindi pwede. Mama ko. Hindi pwede. Papunta po siya sa graduation ko. Bes,
Nakikiramay ako. Bes, wala na yung mama ko. Wala na siya. Aliana, hindi na wala ang mama mo. Sigurado akong nandyan lang siya sa tabi mo. Kasama mo. Hindi pa lang ako nagkaroon ng pagkakataon na makabawi sa kanya. Pakiramdam ko naman, Bes, sa sobrang pagmamahal sa'yo ng mama mo. Sa paningin niya, hindi ka nagkulang eh. Makita ka lang niyang masaya, successful. Alam ko doon pa lang, kompleto na siya. Wala na siyang mahihiling pa. Jenny, parang hindi ko yata kayang pumunta sa graduation. Ang sakit pa. Paano ko pupunta ron? Kung sa tuwing pumipikit ako para nakikita ko si mama na nakahando sa isa sahig. Duguan habang yakap yung damit na regalo niya sa akin sa graduation. Aliana, kung hindi ka pupunta, malulungkot ang mama mo. Pumunta ka na. Hindi mo man siya nakikita. Alam ko na kapag tinawag na ang pangalan mo sa stage, papalakpak siya. Condolence, Aliana. Salamat po sa lahat ng tulong, Ate Hilda. Wala yun, Aliana. Salamat po sa mga oras na nandyan kayo para kay mama. Aliana, parang kapatid ko na yung mama mo eh. Matagal na kami magkaibigan at ikaw rin. Parang anak na kita. Ate Hilda, nasaktan ko po si mama. Sa sobrang pagpaprotekta niya ng relasyon namin ni Papa. Yung relasyon naman naming mag-ina ang nasira. Hindi ko po alam na gano'n ang pinagdadaanan niya. Alam mo ba, yung mama mo, lagi kanya kinikwento sa akin. Ikaw ang laging bukang bibig niya. Pero ano pong ginawa ko? Ikinahiya ko siya. Ang sama-sama ko pong anak. Huwag mong sabihin yan. Alam mo yung mama mo, proud na proud yan sa'yo. At alam kong pinalaki ka niya ng mabuting tao. Baka ramdam ko nga po, hindi ako deserve na maging anak niya. Aliana, sigurado ako na kung papipiliin man ulit ang mama mo na magiging anak sa susunod na buhay, ikaw pa rin ang pipiliin at pipiliin niya. Hindi ko na po alam ang gagawin ko ngayong wala na si Mama. Huwag ka mag-alala, Aliana. Tutulungan kita. Ate Hilda, hindi ko na po alam kung paano ako magsisimula. Malalagpasan mo rin ito, ha? Pagsubok lang ito, iha. Pero paano po? Hindi ko na nga po alam kung paano ako babangon eh. Babangon ka. Ibabangon kita. Ate Hilda, hindi ko na po kaya. Kayanin mo, Aliana. Para sa mama mo. Para sa'yo. Makinig ka sa akin, ha? Makakaahon ka. Tutulungan kita. Okay? Sobra-sobra na po yung nagawa niyo para sa pamilya namin. Di ba sabi ko naman sa'yo? Parang kapatid ko na ang mama mo. Parang anak na rin kita. Ate Hilda, hindi niyo po alam kung gaano niyo pinapag-analoob ko ngayon. Nanay Hilda o Mama Hilda na lang itawag mo sa akin. Kung gusto mo tumira kasama ko, welcome ka sa bahay, iha. Pero kung gusto mo sa papa mo, dalaw-dalawin mo na lang ako sa bahay para mapanatag naman yung loob ko. Maraming salamat po, Mama Hilda. Basta anak, kailangan mo pumasok ng kolehiyo, ha? Magtatapos ka ng pag-aaral para sa mama mo. Opo, maraming salamat po. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station.